seconds to answer. Okay lang. Ano ang naging papel ng Intramuros sa kasaysayan ng Pilipinas? Intramuros, nagsilbi siya ng fortification sa mga Kastila nung panahon during na sakop nila ang Manila, and inside the Intramuros kaya siya tinawag na Intra, yung mga nasa loob ng Intramuros is defense, and yung outside the Intramuros ang tawag dun Extramuros, kung saan matatagpuan naman yung mga nagtitinda ng mga pottery. Ano, exposure ba yan? Ha? Exposure? Unexposed? Composure? Hindi. No! That's a fact. Okay. Salamat! Bye-bye, kaway. Si attorney, Bye. Bye-bye.